napakinggan ko yung Tatlong Lobo kanina. So hindi ko siya nakita. Napakinggan ko yung pyesa niya. Sabi niya, meron siyang tatlong lobo. Lumipad sa langit. Hindi niya nakita. Yun nga, lumipad na. Sayang lang daw yung pera niya. Pambili ng lobo. Kung sa pagkain sana, nabusog pa siya. Kaantig-antig yung mga bawat letrang binitawan niya. Humanga ako. Lalo na bawat piyesa ko o subject ko sa aking artwork is lobo. Hindi mo ba alam na bawat lobo na binitawan mo o ako binitawan mo, ang sakit nun. Hindi mo tinanong lamang na bakit ako lumipad. Hindi mo ba tinanong kung bakit kung bakit ako lumipad, pahimpapawid. At hindi mo man lamang ako hinawakang mabuti habang kasama mo ako. Ang sakit. Habang nalipad ako, habang pinapahid ko ang aking brush sa bawat canvas, inaalala ko yung pagbitaw mo. Lumapit ka sa nanay mo. Lumapit ka sa kanyang balikat. Umiyak ka. At sinabi mo na, ikaw ba yung nagkamali? O ako? Ang sa akin lang naman ay, ang gusto ko lang naman ay, hawakan mo ako mabuti. Yung mahigpit, yung tago sa buto, yung kulang na lang ay kaluluwa ko ay iyong yakapin din. Kasi nga, malungkot ako. Hindi mo ba natanong kung bakit ako lumipad? At hindi ko natanong din kung bakit mo ko binitawan. Hindi ako lilipad kung hindi mo ko binitawan. Hindi ako lalaya kung hindi mo ko binitawan. Sakit. Sakit nun. Bilang isang lalaki, napakasakit. Hindi mo man lamang ako nakitang naiyak, ngunit masakit. Bawat lipad ko sa ere, ang dala ko yung mga pangako mo na ako lang, na papakilala mo ko sa nanay mo at sa tatay mo. Inintay ko yun. Ngunit, bakit mo ko binitawan? Ang sakit. Ang sakit-sakit. Gustong gusto ko pa naman yung pag magkasama tayo, niyayakap mo ko. Sumasandal ka sa balikat ko at sinasabi mong matulog ka na, mamahalin pa kita bukas. Ang sakit. Yun lang, maraming salamat.